There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Diyos, maray na hapon tabi sendo gabos mga tugang. Welcome po na naman sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase, OP, ngunyan aldaw ning Sabado, petsa 1 kang bulan ning Pebrero. Madali on talaga ang panahon, ano? Ngunyan February 1st na. At ngunyan mga tugang, sa tuya sabi nga ni pag February, pwedeng sa month of the Holy Family. Magayon mga tugang iyan kasi ang February baga mahiling ta February 2 kung saan sa tuya nga sa aga ise-celebrar ang kapistahan ng pagdadala kay Jesus ng Panginoon sa templo ng Jerusalem ng kanyang mga magulang na si Maria at saka si Jose. Yan. Kaya nga ang month of February is dedicated to the Holy Family. Yan. And magandang devotion po yan na ang banal na pamilya ni Jesus, si Jesus, Maria at Jose, ay modelo o huwaran ng mga marhay na gawi kang sarong pamilya. Sabi nga ito ay talagang famous noong 17th century. And sabi nga, it all started almost simultaneously in Canada and France, isang association of the Holy Family that was founded in Montreal in 1663. And of course, by the, sabi nga kay Niho, the Daughters of the Holy Family in Paris in 1674. Itong debosyon nito sa Sagrada Pamilya, mga tugang, ay kumalat ito in 1893. Si Pope Leo XIII expresses approval of the feast under this title of himself composed of the, sabi nga, part of the office. And of course, on account of the flight into Egypt, this feast has been observed by the Copts from early times. Magayon mga tugang ini. And the feast was welcomed by the succeeding popes, as an efficacious means, magayon mga tugang, for bringing home to the Christian people by the example of the Holy Family at Nazareth. Kasi magayon talaga na pangarugan ta ang pamilya ni Jesus. Nahiling ta na si Jesus ay kahit na nga po siya anak ng Diyos na inalagaan ni Maria at Jose, makikita natin na si Jesus ay naging masunurin, At siyempre sa mga halimbawa ni Maria, halimbawa ni Jose, magayong panalmingan inikang banal na pamilya. Lalo sa panahong iningunyan na ang mga pamilya baga talaga ay nagkakawatak-watak. Minsan mahiling ta absentee father, absentee mother. Ano mangyayari ka? Hindi broken family yan. At marami na mga pamilya ngayon na makikita natin na hindi na buo, kundi split, separated. At hindi lang yan. May mga bata na lumalaki na walang tatay. Karamihan walang tatay kasi yung pagkatapos na maanakan yung babae, nagbuntis, ay iniwanan ng tatay. Yun na nga, kahit na nga sila kasal sa simbahan pa, iniiwanan pa rin ng mga tatay. Kaya siguro talaga magandang ibalik itong banal na pamilya na ngunyan na Pebrero sa tuyang sabi nga buwan ng banal na pamilya, month of the Holy Family. Napangarugan talaga si Jose na maging esposo at si Maria na esposa
kung paano sila talaga kaminuutan. Mahiling mo si Jose, mga tugang. Talagang sabi nga niya sa simula, ayaw niyang pumayag na maging asawa si Maria. Pero nung dinalaw siya ng anghel, nagpakita ang anghel at i-explain ng anghel kay Jose, ang nangyari na si Maria ay hindi po buntis dahil sa lalaki, kundi sa Espiritu Santo. Naliwanagan si Jose, ay tinanggap si Maria bali isang asawa. Yun. So makikita natin at din si Maria, sabi nga hindi niya maintindihan. Maraming bagay na hindi naintindihan ni Maria, yung tulad ng sinabi ni Jesus doon sa templo. Don't you know that I must be in my Father's house? Hindi niya naintindihan yun. Pero alam mo, ginibo mong giraray niya ang pagmamahal, pag-asikaso sa iyang aki. O at the same time, si Jesus man, panalimingan kan mga aki. Kaya kadakulitang maarugan. Sa simula, pagiging esposa ni Maria, esposa, si Jose, esposo, o husband, si Mary as a wife. So yun, arugon kang mga babae. Yan talaga mga tugang yan. At the same time, si Jesus, yun, panalimingan niya sa mga aki. Kaya magayon mga tugang iyan na sana ngunya na panahon sa tuya na sabi nga ni kay puhan ng mga modelo. Yung bagang modelo of the Holy Family. Maganda po ini na example, sabi nga, we have to restore the true spirit of family life. Okay? Lalong-lalo na talaga na ang pamilyang ngunyan inaatake ni Satanas. Sa pamagitan ng yung pagrungkab kang pamilya, diborsyo, iba-iba pa. Hindi lang diborsyo, kundi yung pagpinasukan na yung rivalry. Kaya maganda mga tugang na talagang sabi nga balikan ang magayuno na halimbawa kang pamilya ni Jesus, Maria at Jose. Kaya sa salita o sa tataramo ni Pope Leo XIII, sabi niya, nothing truly can be more salutary or efficacious for Christian families to meditate upon the example of Holy Family, which embraces perfection and completeness of all domestic virtues. Magayon mga tugang iyan. Kaya talagang sabi nga panalmingan talaga. Panalmingan ang apod ka iyan na si Maria, si Jose ay sabi nga tularan ng mga tawag mga tagasunod ni Kristo. Yan. Kaya ganyan na Pebrero, yan ang pambungad kasi sa aga nga ni mga tugang sa tuyang ise-celebrar ang dakulang kapistahan, yung tinatawag Candelaria. Kaya siguro madara ka mo ning kandila kamo pag sa aga magsimba asin pabibindisyon ng tabi nindo yan. Ang makandilang yan hindi gagamitin pa dahil nagba-brown out. Kundi ang kandila na yan, nagsasagisag na walang iba kundi tayo ay ilaw. Sabi nga, ilaw tayo. At bilang ilaw, nagtatao kita ng liwanag sa mga taong na bubuhay sa kadiliman lalo sa kasalanan. Yan ang importante pag-irumdum sa yan, yung tinatawag na Candlemas na yan. Kaya ulitin ko sa aga pag nagsimba tabi kamo, magpabindisyon kamo ning mga kandila. Hindi dahil sa magdi end of the world na. Hindi po yun kasi minsan bakit ka Father magpapabless ng kandila hindi pa naman hindi, ang kandila kasi nagsisimbolong pa yan ng tayo bininyagan, hindi ba? Nalala nyo bininyagan tayo, yung ninong, ninang at mga magulang tumanggap ng kandila at dapat yung kandilang yun ay ipinasa sa tuya. Yung liwanag. Yung liwanag na yun? Yung the light of faith,
the light of faith, yung ilaw ng pananampalataya, para mabuhay tayo na may pananampalataya sa Diyos. Kaya yan mahalaga. Kaya ngayon, Sabado, ihanda taang sa tuyang mga sadiri para sa aga. Para sa aga mga tugang na February 2, Candle Mass. Okay? So yan po, February 2 is Candelaria. Okay? Ito po ay nagpapagirumdom kang si Kristo ay darhon doon ni Maria at Jose sa templo ng Jerusalem. At the same time, si Jesus nga ang naging tanglaw. Okay? So, yun po ang doon. And at the same time, sabi niya, is a way to remember the calling of every Christian to shine as light in the world because we are called to be the light of the world. Anyway, babalik muna si Father Boots pagkatapos ng mga pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Figaro. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo sa maabot na ika-24 kan Enero 2025 alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Boots Bombasi OP, ngunyan aldaw ning Sabado, February 1, at pinupunan ta mga tugangani ang Pebrero sarong bulan na iyan na dedicated to the Holy Family. Kasi this is one way that we honor the Holy Family. Kasi sinda po talaga ang panalmingan kang bawat pamilya. Si Jesus, Maria at Jose. Sabi nga, honoring the Holy Family beginning during its traditional month is a major way to restore the family to its truly God-given place. Talagang importante mga tugang yan na ibalik talaga ang magayunon na pamilya baga. Sabi nga yung pamilya na kung saan ang pamilya nagkakaminruutan, at the same time ang pamilya may panahon na sila nag-uurulay-ulay, at the same time may panahon na nangangaji, at pamilya na kung saan minsan sama-sama sila nagsisimba tuwing Sunday, at pamilya na everyday kung pwede talaga every night. Meron pa kayo bang pamilya na every night nagpapangaji ng rosaryo? Kami kahit mga tugang duman kahit na nga ako naging padi na pag nag-uuli ako duman ka ito sa harong kang buhay pa si mama sa kasi papa duman sa harong mi tuwing alas 8 ning banggi mapangaji kami talaga ning rosaryo.
Di pagkatapos kang alas 8, pagkatapos pangapangaji, o kaya lang gibuhon mo na. Pero ito si alas 8, magpangaji ka mo ng rosaryo. We have to time. Otherwise, kung di mo na bibigyan ng time yan, prayer time of the family, ay wala na talagang mangyayari dyan. Kaya magayon na yan eh. Sana maibalik uli yan. Pero Father, paano pa yung mababalik yan? Si tatay busy, si mama busy, ang mga aki busy, lahat busy. Busy presidente na lang. busy vice mayor na lang. Busy ano. So alam mo, maganda mga tugang yan na sana maibalik ta ang magayunon na kaya ngunyan na Pebrero, siguro mayroong paghurup-hurupon. Ano mga gawain o activities ng pamilya na masabi na dedicated. Okay? Sabi nga, what is February dedicated to you? Okay? So, of course, the answer is February 2. Sabi nga sa aga, ginigurumdum ta. Kaya, when the Holy Family go to the temple for the presentation of Jesus, Jesus inihandog sa templo. The family is together. Nagsama-sama sila. The Holy Family, there's the answer. February is traditionally dedicated in the church to the Holy Family. Kaya nga itong dedication nito, itong devotion nito is it can be traced back to the 17th century. But how much do we remember or hear that today? Bihira nga di ba? Siguro ngunyan sila siguro nyo na nadangog ini, ngunyan silang narumduman na ang Pebrero pala, iyan ay dedicated sa family, Holy Family. So, imagayin ini na we should restore that devotion. So, siguro magandang panibaguhin ulit natin ang devotion na yan. It would be both honor to the Holy Family and at the same time become a reminder to strengthen family life. Yun. Kaya sabi nga, paano mapapatibay, mapapalakas ang pamilyang Pilipino niyan. Na kita, sabi nga, nagwawatak-watak na. Nasisira na. Dahil saan? Sa mga material values. At dahil sa mga ining mga pangyayari digdi sa mundong ini. Na actually pag ang pamilya kasi na kalingaw ng mga G, simula na yan. Sunod-sunod na yan. Mag-iiriwal-iwal na yan. Lalo sa kwarta, magkakanya-kanya na yan. Kasi wala na Kaya siguro ang sakuyang indicator na kung ang pamilya mga tugang, bawat pamilya, magbigay ng panahon everyday, o sabihin natin kung hindi na talaga everyday, magbigay ng panahon na magpangadji. Okay, siguro, sabihin natin, kung busy talaga, why not, halimbawa, gawin natin Saturday night or Sunday night. Can the family gather together and have a family? Naalala ko noon, alam mo sa Chinese yung punta ki amang. Amang kasi nanay, ki ama, yung ama, Kasi doon sa angkong, lola. Okay? Angkong. So anyway, pupunta, nagdapangaji. May mga Chinese friend akong Katoliko talaga. Magayon kasi, convert po kasi sila. Itong mga naging Chinese friend ko sa Manila, mga dati Buddhist, pagkatapos naging Katoliko. At yun nga, kahit na sila Buddhist, noon ay talagang yung tinatawag kasi sa Chinese yung ancestral respect. Maganda po yun yan po ang sigurong ano mo sa Chinese kasi yung ancestral respect, yung ninuno mo, hanggang ninuno mo yan, ginagalang mo pa rin. Kaya maganda yun Maganda ang values Yun. That is one way to strengthen the family life. By coming together once a week doon sa nanay o tatay o kung sa yung kiamang, kiama or ki
kay angkong, yun ang ano nila doon eh. Yun, maganda. By the way, yung angkong sa kaama, sa Hokkien yun, Hokkien language po yun. Ano? Ayun. Kaya pupunta ka doon sa mga magulang. Kaya, at yun, nag-urulay-ulay, may party, may, of course, sabi na may handaan. Of course, igwaman kita kani. Kaya kung halimbawa, every Sunday, that is the big family that we can go together to the church to be with the Lord in the family. To sabi nga may banquet kasi lagi, libre po yun, ano, kaya mas maganda yung talagang magsimba ka na lang, kasi tuwing nagsisimba, that is also one way that we can go together as a family, ano. Pero sabi ko nga ni, panginutan iyan sa pamagitan ng pagpapangaji, ano, siguro maganda yun eh, na ibalik tayong family prayer time, ano, family prayer time, kasi minsan wala na tayong family prayer time, lahat na tayo busy, iba-ibang gawa, lalo na sa pag sa social media, mga ano, wala na tayong time talaga to read the Bible, wala na tayong time na how we can communicate to each other. O kumusta ka na? Wala na eh. Ang tanong natin eh, yung trabaho na lang, trabaho. Every time na we talk about, we always talk about work. But we do not talk about the person. Minsan kung person, chismis pa. How are you? Yun, mga tanong yan. How are you now? Yun. Then how is your work? Iba yung how is your work, then how are you? Kasi madalas, how is your work? Okay. How are your studies? Hindi na, nakalimutan na yung ano. Remember, we are not doing, but we are being. Yun ang sa atin. We are now doing. Kapag wala kang do, wala kang ginagawa, hindi ka tao. It doesn't follow. Because we have to be human being, not human doing. Ang iba pa na, hindi pa naman eh, human having. O, kasi pag wala ka niyan, hindi ka tao. Dapat meron ka ng ganyan. So, mali po yan. Remember, never forget that we are all human being. And the way that ang family magiging masaya if only we treat each other as human being, not human doing. Yan ang problema sa ating ngayon. Kaya maganda ini yung tinatawag na celebration of the Holy Family as the model, alam mo, of all families. Sabi nga ni Saint John Paul II, si Pope John Paul II baga, Saint John Paul II, in 2001 Angelus Address, sabi niya, the family of Nazareth is a model for every home. Yan. So yun po. And these are the perfect reasons for starting the Holy Family Month of this February. Sa pagbabalik po sa Kuyang Itatao Sendo, ano ba ang mga rason how to start honoring the Family Month ngayon na Pebrero? Babalik si Padre Jose pagkatapos sa mga paalala. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Hi, ako po si Ma'am Melinda Wee. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. Magkakaroon po tayong gagawing free health consultation on February 15, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at CMD office at 2nd floor, room 208, PBRD Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakidala po if may mga latest laboratory results kayo. Tandaan, February 15, Saturday, from 9 a.m. to 4 p.m. at first come, first serve po tayo. Kami po ay seryoso sa aming misyon to help restore the health of people. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon at ugaliing makinig sa programang CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday
6:30 hanggang alas 7 ng gabi at kapag linggo, 7 a.m. hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz DCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Okay, balik po kita girare sa programang Marina Hapon with Father Butch Bombasi OP. And by the way, ini po tape as live, ano? Si Father Butch, wala po ngayon digdi sa Legazpi. At kasubago nga ni, sabi ko sendo, tatawang ko kamo ng mga dahilan parang mapunanta inihong pag-taoning honra sa Holy Family Month ngayon na Pebrero. Ito po ang sabi ni Pope John Paul II na santo na, Saint John Paul II. Sabi niya in his letter to the family, sabi niya, the Holy Family is the beginning of countless other holy families. So yun po ang Sagrada Pamilya, siya po ang pinakapinunan-punan kang gabos na mga banal na pamilya. Yan ang surat niya doon sa letter to the families. Sabi nga, talagang tinaon niya ng diin, the history of mankind, the history of salvation, passes by way of the family. Gabos kita hali sa pamilya eh. Walang sino man na hindi naghali sa pamilya. Ano? Kahit sabi natin broken family yan, o nanay lang yan, we were all born with the family. Ano? In fact, sabi nga ng Santo Papa, made it plain that he was trying to show how the family is placed at the center of the great struggle between good and evil, between life and death, between love and all that is opposed to love. No? Kaya ngunyan talaga ang sabi nga ni, if you want to destroy the country, if you want to destroy the nation, if you want to destroy society, destroy first the family. At pag nasira na yung pamilya, wala na po yan. The country cannot stand, the nation cannot stand, the society can no longer stand. Why? Wala nang backbone. No? So yun po ang talagang pamilya. Kaya we need to strengthen our family. Ano? Kaya yung family values, mahalaga po yan. Sabi, we need to honor and imitate the Holy Family in today's culture and society, which
attacks families in so many ways. Ano? We know why back in 1981, Sister Lucia of Fatima, yung yung nagpakita si Mama Mary sa tatlong mga bata at ang pinakahuling namatay nga si Sister Lucia of Fatima noong 1981, wrote to Cardinal Carlo Capara, who was commissioned to establish Pope John's Paul Pontifical Institute for Studies on Marriage and Family. So talaga pinahalaga na po 'yun yung sa pag-aasawa, sa pag-inaraguman, asin ng pamilya. Kasi in 2008 he revealed may talagang pinahayag niya na yung warning she gave him in that letter, which turned out true, napatunayan totoo, proven by the events we have seen rapidly unfolding in the world. Okay? Sabi nga ni Lucia, ito po ang sulat ni Sister Lucia of Fatima. Sabi niya, the final battle between the Lord and the kingdom of Satan will be about marriage and family. Kaya ngayon, tingnan mo, sinisira ang marriage and family. Paano sirain mo ang family? Una, sirain mo ang marriage. Kaya may divorce. At mapalad tayo dito sa Pilipinas kasi tayo mga Pilipino ay may pagpapahalaga pa rin sa sagrada kang kasal. Okay? The sanctity of marriage. Kasi naniniwala pa mga Pilipino na ang kasal o ang pagsasama ng babae at lalaki bilang mag-asawa ay sagrado pa rin. Sabi nga, hindi gawa ito ng tao. Tandaan po natin, hindi gawa ng tao ang kasal. Kundi ito'y gawa ng Diyos. At kaya nga yun po ang ginagawa ni Satanas ngayon, sirain ang marriage and then ang pamilya. Paano masisira ang pamilya? Materialistic values. Yung kanya-kanya. Pag pinasok po ba, lalo na ang tinatawag natin selfish, yung mga makasariling hangarin ng pamilya. Yung may asawa na sabi nga na hindi na talaga sabi nila talagang actually kung talaga naman nagmamahalan sila, kung talagang nagmamahalan, they will do all the means kahit na mahirap, because pagmamahal, kung ang tao nagmamahal, magsasakripisyo talaga siya. Pero pag hindi ka nagmamahal, ba't magsasakripisyo ako sa iyo? Kaya yun ang ginagawa ni Satanas ngayon. Sirain ang bawat pamilya, sirain ang mag-asawa, sirain paano masisira yan. Okay, give them work and work and work that they forget to pray. Wala nang dasal. Sige, bigyan mo ng maraming trabaho. Bigyan mo ng maraming mga diversyo. Bigyan mo ng maraming parang okupado sila. Parang wala na silang time magsimba. Wala na time sila magdarasal. Wala na time mag-ulay-ulay na yung personal na ulayan. Kundi lahat na pinag-usapan mga business-related. Hindi person-oriented. Yan na po mga tugang. Yan na yan. Yan ang gagawin talaga ni Satanas. Talagang guguluhin. Ang sabi ni Lucia, don't be afraid. Okay? Sabi niya, because whoever works for the sanctity of marriage and the family will always be fought against and opposed in every way, because this is the decisive issue. Okay? Magayon mga tugang. At tinapos nga yan niya, yung sa sulat na yan, sinabi niya, nevertheless, Our Lady has already crushed the head of the serpent. Kaya maganda mga tugang ang pamilya na balikan ang banal na pamilya na si Maria, si Jose at si Jesus. Yan, balikan yun. And yun nga, balikan talaga si Mary. Kaya tingnan mo, si Mary, si Joseph, maganda arugon kang mag-agom, mag-asawa. Yan ang importante dyan sa pamilya, arugon. Paano arugon yan? Yun, dapat siguro, magbasa kayo ng Biblia kasi mahalaga din sa Biblia rin po ang buhay ni Jose
at buhay ni Maria at buhay ni Jesus. Ano? At ito nga ang dito ngayon sa final battle, which has now escalated to include, ito tingnan mo na lang, yung gender identity. Mabuti si Trump, sinabi ni Trump ngayon, there are only two gender. Totoo nga lang naman eh. Ito one time may nagtanong sa akin, ilan bang gender talaga ang mayroon, Father? Alam mo, ito na lang pag ang tao ipinanganak, inilabas ng nanay sa kanyang tiyan, anong makikita natin? Okay? Let's be honest. May organ yan, either lalaki or babae. May nakita na ba kayo nilabas na sabihin natin sorry po sa mga kapatid natin na na-advocate na pagiging tumbo o bakla, whatever. Wala po eh. Wala po. Walang isinilang na bakla at wala ring isinilang na tumboy. Ang isinilang yan, either lalaki, sabi nga, may, sorry for the word, gagamitin ko na po ito Total audience naman kayo, marunong naman kayo. Sabi nga may pipi kung babae, may pitoy pag lalaki. Yan. Ito naman, wala. Bakit? Pag nilabas ba yung nanay, nilabas niya yung kanyang anak, sabi, ay ito, bakla ito, kaagad. Wala. Kasi nasa isip po yun. Ang pagiging bakla at ang pagiging tumboy, hindi po talagang gender, nasa isip yan. Kasi, wala naman kayo, let's be practical, let's be honest. Pag ang nanay mo ng anak, isa lang yan, either lang yan either male or female. Tapos, bihira naman yung ipinganak na dalawang may pipi siya sa taas, may pitoy siya sa baba. Dahil manarugkaan. Mas ginugulo lang natin yan eh. Wala, sa isip lang po yun. Ang pagiging bakla, nasa isip yan. Ang pagiging tumboy, nasa isip po yun. Hindi, wala naman yun sa gender po yun. Kaya talagang ginugulo nga. Dahil sa kaguluhan na yan, tingnan mo ang mundo ngayon, gulong-gulo. Kasi nga, yung isip, hindi na talaga nasa katotohanan, kundi kung ano isip ko, halimbawa, ang pang-rape, ang pang-rape pala, okay sa akin. Mali po yun. May mali pa rin. Ito nga, we cannot do away with law. O susubukan mo nga, Father, ako hindi naniniwala sa gravitational law. O sige, kung hindi ka naniniwala sa gravitational law, umakyat ka doon kahit sa 10th floor na lang, at tumalon ka doon, do you think, lilipad ka? Hindi, babagsak ka. Kasi may batas tayo sa mundo. But anyway, ibabalik mo si Father Woods pagkatapos ng mga pagirumdong. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng para Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan. Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan.
May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng Artrisin araw-araw. Mabibili ang Artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artrisin. Ang Artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaring makatulong protektahan ng kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Balik po kita girari sa programang Marina Hapon with Father Butch Bombasi OP at sa tuya parang pinag-uurulayan ko niya na Pebrero ay bulan ng family, Holy Family, ano? At sabi ko nga ni mga tugang, inaatake talaga ang pamilya at ang marriage dahil sa mga nangyayari ngayon sa panahon ito. Pero sabi nga, magpangadji lang kita at magbalik loob na tayo. Okay? So ito nga, yung escalated na gender identity. Shouldn't we heed Jesus' warning about being on the wide road where the gate is wide and the road broad that leads to destruction and those who enter through it are many? Yun nga, marami ang mga, kasi gusto, akala nila, pag convenient yan, pag easy yan, okay yan. Mali po yun. Not all convenient, not all okay is okay. Mag-ingat po kita dyan. Kasi yan ang panlililang ni Satanas. Talagang he will deceive us. He will make it appear to be nice, to be good. Well, in fact, it is not. Kasi ang tawag sugar-coated lang. Kaya nga, ngayon nga tayo dapat mapanuri. Yan, bilang mga Kristiyano, para hindi tayo maloko, dapat tayo mapanuri. Hindi naninirang puri, kundi mapanuri. Ang ibig sabihin nga we have to be wise. Let us be wise. Yung mahalaga number one, if you are wise, you have to be willing to accept the truth. That W, willing to accept the truth. And how can you willing to accept the truth? You have to investigate. Letter I, investigate muna. And then S, let us always seek the truth. Seek the truth. Seek reality. Ano ba talaga ang totoo? Hindi yung narinig o kung ano sinasabi. Kaya mahalaga po yun ito. Seek wisdom. Sabi nga ni. And then, of course, mahalaga din dito, to be wise, importante din po yun. You have to have empathy. Yan. Maganda rin po yan. Ang mga taong wise, may empathy. So, ibig sabihin, when you say empathy, na ikakaag niya, sabi nga, you have to also, hindi man makikiramay, kundi at least nakakaintindi. Yan. Alam mo, si Pope John Paul II, aram niya na what was coming for the family and society. Kaya nga, sumulat nga siya noong 1981, maganda po ito yung Familiaris Consortio sa Latin. Sa English naman, the role of the Christian family in the modern world. At doon, he noted that times were moment of history
in which the family is the object of numerous forces that seek to destroy it or to some way to deform it. Ano? Actually, nilista niya the attacks which now are unfolding in the full force. Sinulat niya yan. Ano? He kept reminding of these attacks. Ano? Doon sa kanyang Angelus Prayer. Ano? Especially nung 2000. Ano? So, habi nga, all this shows how urgent is it to rediscover the value of family and to help it in every way to be. You know, God has a wonderful plan for the family. But sinisira ng tao eh. Because of selfishness, because of material values, worldly values. So, wala na. So, there is no place for God. Alam mo, maganda rin uli ito, yung tinatawag natin, let's put God back in our place. Meron tayong kung sacred place. Alam mo, narinig ko ito sa mga kapatid natin na born again. Meron silang devotional prayer or sacred space. Narinig ko sa kanila, ang ganda. Sabi, ano ba yung sacred space? Alam mo, yung sacred space, sagradong lugar. Kaya nga, tingnan ninyo, sa bawat bahay, dapat meron tayong sagradong lugar. Ano? O kaya sa simbahan, actually, yung simbahan, meron din sagradong lugar. Ang pinakasagradong lugar duman ay where the tabernacle is, because there is Jesus residing in it. Ano? That is the very, masasabi natin, sagrado, sacred place. Kaya maganda po yun eh. Yung visit to the Blessed Sacrament. Ano? Yung pamilya, maganda po yun. Itong sinasabi ni Pope John Paul II na talagang God wanted it, the vital environment where every child who comes into the world is welcomed with tenderness and gratitude for the moment of its conception. Ay, hindi na ngayon eh. Pag ayaw ng babaeng mag-anak, sige, palaglag yan. Ano, ayaw ng lalaki mag-anak, palaglag yan. Laglagan na ngayon. Kaya tingnan mo naman ngayon, laglagan. Laglagan na ngayon. Kaya ang relationship ngayon, nilaglag ko siya, nilaglag mo siya. O yung laglagan na kasi, yun nga eh, yung laglagan na yan. Yung abortion, di ba? So, nawawala niya. Kaya nga, dapat mayroon kang pag-welcome. So, maganda po ito sa pamilya. So, every child who comes into the world is welcome with tenderness and gratitude. Okay? From the moment of its conception. Sa simula pa lang, i-will mo na siya. And then sabi niya, a place marked by serene atmosphere that encourages harmonious, maganda ito human and spiritual development of all its members. Okay? Kaya doon sa sinulat ni Pope John Paul II na magandang libro or encyclical, Familiaris Consortio, the role of the family, maganda po ito, the role of the family in this in society. Maganda ito itong role na to, maganda na paalam, maganda ito na ang sabi nga, the well-being of society and her own good are intimately tied to the good of the family. Yung ikakarahay kang pamilya. O yun ang maganda. Ano ba ikakarahay kang pamilya? Yun, actually maganda po ito eh. Sarong suggestion ko po ini, parang maging marahay ang pamilya, put God back in your family. Baka wala na kayong time for God eh. Lahat na lang time for money, time for work, time for mga bagay-bagay, pero wala nang time for God. Sana mayroon naman kayong time for God sa pamilya. Time to be together in prayer, time to be together in meals. Sa pamilya na lang eh. Sa mga nagkakaano tayo. One time may nakita nga ako eh, yung pamilya habang kumakain, naka-cellphone, hindi nag-uusap, nagse-cellphone. Alam mo sa pamilya, pagdating sa kainan, dapat walang cellphone. Ang cellphone itabi. Maganda po yun. Saka ibalik talaga ang disiplina. Alam mo, yun naman problema ngayon eh, Father.
wala nang disiplina ang pamilya, sino ang dapat magbigay ng disiplina? Bata pa, disiplinahin ang bata. Pababayaan ni Father, saka na natin disiplinahin ang bata pag lumaki na. Alam mo, pag ang bata na lumaking walang disiplina, kayong mga magulang ang didisiplinahin ng inyong mga anak. Yan, may nangyayari ngayon eh. Kaya nga, wala nang magawa yung mga magulang. Susunod na lang sa kapritsyo ng mga anak. Kasi nga, may pagkakasala, may pagkukulang talaga yung mga magulang. Kasi bata pa, alam mo bata pa, if you have the authority, all the time of authority, hindi pa dapat bigyan na natin freedom. Bata pa yan, bigyan mo ng freedom. Hindi nga niya maintindihan ng freedom. Saka yung tinatawag natin, there's a difference between wants and needs. Ano? Sa kanila, yung wants, need yun. No. Iba po yung wants saka needs. Yung pangangae po sa mga kapritsyo. Yun. Ang kapritsyo, kaipuhan Father yan. Hindi po yan. Kaya kakapritsyo eh. Kaya mag-ingat tayo kasi alam mo, gusto talagang i-corrupt ang pamilya. Ano? Kaya mag-ingat tayo mga tugang. And one way to corrupt the family is to take away God in every family. Mag-ingat tayo. Sana po ngayon na February, panalmingan po ito ng pamilya. Sa aga, magsisimba tayo at sana yung pamilya, tularan natin si Jesus, Maria at Jose, sila po ay pumunta sa templo. Ano? Yung pong kapisan ng pagdadala kay Jesus sa templo. Nagpunta sila sa templo. Sana ang mga magulang bukas, ayayain ang kanilang mga anak. Anak tayo sa templo. Oh, yun, magdasal tayo. So, put God back in the family. Anyway, nagpapasalamat po ako sa Student Technical and sa ating IT. Ito po ginari si Father Boots Bombase, open nagsabing, God bless everyone and see you on Monday. Happy weekend! Bye-bye! Makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Live Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Live Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Yo, check this out. Hisham Ismail sa Ligaspi, bagay talagang maging yorme. May asenso para sa gabos na ligas.